Psalms 147, 7 and 11. Basahan tayo ti Ilocano. Amin tayo. Ready? Read. Kantaan nyo ti Apo ti panagyaman. Kantaan nyo kadagiti panangidaydayaw a maarpaan iti Diyos tayo. 8. Isu amang kumot kadagiti lang langit kadagiti ululep. Isu amang isagana ti tudo a maipaay tuy dagan. Isu ama magtubo iti ruot kadagiti banbantay. Ited na kadagiti animal ti taraon na. Ken kadagiti urbon awak nga umarakyak. Nagkiakak pa yan. Saan na apagrayuan ti pigsa ti kabalyo? Saan na apakaayaywan dagiti gurgurong ti tao? Ti Apo maayayo kadagiti agbuteng kenkwana, kadagiti mangnamnama iti kinamanang nga asina. Wow! Lipatin nyo pala, dagiti problema yung, kakabsat, idaydayo tayo man ti Apo itangal daw. Panginoong Diyos, marami pong salamat. Purihin ang inyong pangalan. Given po sa amin na ngayon, alam namin, we need to give you the best of our love. We will give you the best of our gifts. We will give you the best of our labors. We will give you the best of our loyalty. But we want to do so from a grateful heart. So I pray that you will fill us with gratitude today. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and you may be seated. Katulad nung aking sinabi sa ating Diyos sa aking panalangin, given, alam natin lahat, that we should give the best of our love to God. Amen ba? Hindi natin ito ibibigay sa kahit kanino. Yes, we love our families. Yes, we love our country. Yes, we love people, but we give God the best of our love. Not the least of our love, but the best of our love. Alam natin yan. Matthew 22:35-40, ang sabi po ng Biblia, Matthew 22, sabi niya, then one of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him, saying, Master, which is the great commandment in the law? Ano ang pinakadakilang utos sa lahat ng mga batas? Ang sabi ng Panginoon, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. Maliwanag, tanggap natin, walang pag-aalinlangan, walang kontra sa ating puso na pagdating sa pag-ibig, sa usaping pagmamahal, sa Panginoon natin ibibigay ang ating best. That God is not the person that we will ignore. We may be able to ignore people because we will attend to God with love. Amen? Malamang we don't love God before, pero ngayon, mamahalin na natin ang Diyos. We will always be remembering His goodness. Mahirap mahalin ang Diyos pag hindi mo naunawaan kung gaano Kanya minahal. Baliktarin natin. Kung naunawaan mo na kung gaano ka minahal ng Diyos, hindi siya mahirap mahalin. Given din sa atin that we don't only give Him the best of our love, but we will give Him the best of our gifts. Alam natin paano magbigay ng gift. Sino sa inyong nakatanggap ng regalo ngayong December? Yon. Sino ang hindi pa nakatanggap ng regalo ngayong December? Pakitaas ka ng kamay ang hindi pa nakatanggap. Kung katabi mo yan, pakisabi mo sa kanya, wala ka nang matatanggap. Okay? Pero alam po ninyo, hindi lang ho tayo marunong magpasalamat through our gifts sa tao. Alam niyo po yan? But we know how to give God the best of our gift.
Well, alam natin na hindi kailangan ng Diyos ang ating pera. Hindi po niya kailangan ang marami na pera. Mayaman po siya. Ang nais lang niya sa atin, sa pamamagitan ng ating pagbibigay kaloob, doon sa ating kaloob, ito po ay expression at pahiwatig ng ating pagpapasalamat at pagmamahal sa Kanya. Tama, di ba? Yeah. We got, just like a parent, you know? I mean, pag yung anak mo, binigyan kanya ng regalo, halimbawa, damit, binili niya sa 105. Definitely, afford mo yung damit na yon. Kaya mong bilhin yon. Pero bakit iba? Iba yung pakiramdam mo na yung anak mo, nirigaluhan ka. Tatanggapin mo yon. Do you need that shirt? Well, perhaps not. Can you afford to buy that shirt? Definitely, yes. But what makes the gift meaningful is because it's coming from your son. Bibihira ang anak na nagririgalo sa magulang. Sino po ang mga anak na marunong magregalo sa magulang? Kung kayo marunong magregalo sa magulang, mga kapatid, ipagpatuloy nyo yan. At dapat ang pagririgalo nyo na yan sa magulang ninyo, lumalago. Hindi yung every year, puro na lang damit. Dapat tumaas din yan, mag-level up. Amen? Hanggang sa isang araw, ang mairigalo mo na sa magulang mo, sasakyan. Yung drawing pa lang, Dad, ito ang aking pangarap na irigalo sa'yo. Kahit pangarap pa lang sasabihin ng tatay mo, naku anak, kahit hindi mo na ako bibigyan, yun lang, nangarap ka, nabigyan ako ng ganong klaseng regalo, sapat na sa akin. Iba di ba? I mean, how much more with our Heavenly Father? That is why we should learn, di ba? How to give the best of our gift to God. Don't ever emote God. Amen? Huwag mong imutan ang Diyos, kapatid. Sabi mo sa katabi, huwag mong iimutan ang Diyos. Ano sa Tagalog? Pagdadamutan. Naunawaan niyo po, yung concept na yon. Number 3, given din po sa atin. Not only to give God our love, not only to give God our gifts, but also to give Him the best of our labors. Opo, wag lang po sa trabaho nyo ibinibigay ang best ninyo. Although, kahit sa trabaho, you do it for the Lord. Tama? If you're a teacher, you teach for the Lord. If you are ikaw ay karpintero, magtrabaho ka para sa Panginoon. But, hindi lang po yung sa usaping pagtatrabaho na pinapakita mo na, Lord, itong efforts na aking ibinibigay sa trabaho, para sa iyo ito, Panginoon. Hindi lang po yun. Nais din ng Panginoon na maglaan tayo ng oras para sa Kanyang gawain. Maglaan po tayo ng oras na hindi po yung tira-tirang oras ang ibigay natin sa Kanyang gawain. Ibigay natin ang best para sa Kanyang gawain. Mag-soul winning tayo. Magbisita tayo. Sabihin natin, Lord God, totoo, when I go to work, I do that for you. Pag ako teacher nagtuturo, I do that for you. Pag ako ay tumutulong sa bahay, kasambahay, I do that for you. Nagdadrive ako ng tricycle, nagkakarpintero ako, tatanim ako, makiraraupak, makitrab-trabaho ak. Lord, ginagawa kong lahat para sa iyo, Panginoon. But I now understand, I need also to set aside a time to do the ministry. Hindi lang po trabaho ng pastor ang gawain. Ang sabi po ng Ephesians chapter 4, verse 11 and 12 ay ganito,
Ephesians chapter 4:11, and He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. For the perfecting of the saints. Ano daw ang gawain ng pastor? To equip you. To help you overcome your problems. To help you face your struggles in life with victory every day. But also to prepare you to do the ministry. Kasi ang sabi doon, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry. Kaya purihin sa Panginoon sa mga brethren na natuto ng maglaan ng oras para sa gawain. Kahit lang kahit sa simpleng bagay ng paglilinis, hindi po yan simple. Inilalaanan po ng oras yan. Sa mga nanay na may mga trabaho sa bahay, yung ibang mga nanay nagtatrabaho pa. Si Renally, di ba? Teacher yan. Asan ka, Renally? Oh, yan. Pero biro mo, choir member na. Choir member na, naglilinis pa. Pupunta ng Sabado, after ng choir practice, maglilinis. Hindi po maliit na bagay yan. Kasi nagrigatan na yan. Inilalaanan ng oras yan. I mean, yan ang dapat nating matutunan pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Marunong tayong maglaan ng oras. Hahanap tayo ng paraan para maglaan tayo ng oras na makapagsilbi sa Diyos. Naalala ko yung isang kwento ng isang member ng isang church sa Amerika, mga kapatid. May conference sila. May conference, may guest speaker. Ngayon, itong guest speaker, siyempre, usually, nahuhuli silang umuwi. Kasi kumakain pa, nagmemerienda pa doon sa venue. Napapansin niya yung isang member, mga kapatid, na naglilinis mag-isa. Naglilinis ng kapilya, siya ang nagmamap, siya yung talagang to make sure na yung following day ng seminar na naman, ready na yung kapilya, mga kapatid. So sa pangatlong gabi, kasi 4 na gabi, sa pangatlong gabi, nagtanong ang guest speaker na to, sabi niya, Pastor, grabe naman tong mga staff mo. Staff? Akala niya, staff ng pastor. Na parang full-time janitor ng church. Niya, grabe naman tong staff mo, Pastor. Talagang ang galing ng pag-train mo sa kanya. Talagang magaling maglinis, talagang grabe. Kahit mag-isa niya, ginagawa niya na wala kang makitang simangot. Mga naglilinis, amen? Dapat walang nakikitang simangot sa inyo. Amen? Hanggang tagdalos kay Jessia. Tira. Baka malimutan mo, madamatikwam ti balas, bigla mong ginanon. Grabing inis mo. Ngayon, sabi nung pastor, sabi niya, Pastor, sa totoo lang, hindi ko staff yan. Ano yan, Pastor? Sabi niya, that member is a surgeon. Wow. Surgeon. Anong ibig sabihin ng surgeon? Doktor, medical doctor, nag-oopera. On-call. Busy. Sabi niya, alam mo, Pastor, hindi kasi yan maka-involve pag Sabado. Kasi nasa nasa clinic, nasa ospital. Tapos may mga Sunday na on-call yung surgeon na yan. Ngayon, dahil gusto niyang maglaan ng oras na makapag-serve sa conference natin, sabi niya, nakiusap sa akin na kung maaari, dahil sa mga oras na yan, wala siyang call. Doon siya pwedeng makapagsilbi sa Panginoon. Mga kapatid, nakakatuwa naman sa Panginoon yun. Hindi lang nakaka-bless sa usaping Kristiyano na grabe naman yung brother na yon, kundi lalo higit sa Panginoon.
Naunawaan po ninyo? Let's give God the best of our labor. Sabi natin, Panginoon, thank you ha sa preaching ni Pastor na yan ha. Natauhan ako, Panginoon. Hindi pala dapat doon lang ako pwedeng sabihin, Lord, itong trabaho ko, every time I go to work, para sa iyo yan, I work in the Lord. I should also set aside a time to help in the ministry. Oh, sabi ni Brother Ruby sa akin, Pastor, sabi niya, kasi may mga karamdaman ka na, kapatid. Ilang taong ka na? Ha? 50. Ayun, kaya pala, 51. Magpi-51 ka na, kapatid. No, marami na siyang karamdaman. Oh, sabi sa akin, Pastor, ang dami kong mga pagsubok sa buhay. Abay, kung makita mo naman yung pagsubok niya talaga, business upon business. Hirap, Brad. Amen? Pero tumaba ka, Brad. Kasi tumaba si Brother Ruby. Oh, sabi niya sa akin, Pastor, pwede ba na ang ministry ko sa church? Ako ang tumulong nga agpatarimaan kadigiti MB nga bulok. Sabi niya yan. Mga bulok. Sinabi mo yun, Brad? Ay, hindi. Sa akin pala galing yon. Sorry Kasi minsan bulok-bulok yung mga sasakyan natin. Oh, walang maasahan kung minsan na, hindi, we have staff, we have workers, but hindi natin ipinapaasa lahat ng gawain dyan. Diba? Oh, salamat sa Panginoon. Brethren, nauunawaan niyo po yung punto. Let us find a time. Set aside a time every week that we can help out in the ministry of God. Amen? Yeah. Praise God for that. Oh, thank you ulit sa mga choir. Praise God. Actually, kayo ang dapat mag-thank you sa Panginoon dahil may privilege kayo. 5:30, nandyan sila, nag-post sila ng picture. Pambihira. Ano tong mga to? Parang espiritu ng mga Katoliko to. Ang aaga nila. Sabi ko, dapat pala, magsisimula na ako ng sunrise service. Pwede, ano? Yung bang mag-service tayo ng 5:00, doon tayo sa plaza. Diba? At sa lahat ng mga brethren, sa iba't ibang mga sanctuaries natin, na mga naglilinis, at kumakanta sa choir, nag-a-usher, tumutulong sa pagtugtog. Ayan. Yung lahat mga kapatid. Praise God for your labor of love. But we need to give Him the best of our labor. Anong sabi ng 1 Corinthians 15:58? Introduction pa lang to mga kapatid, sabi dun sa 1 Corinthians 15, Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work. Alam mo, kung ang puso mo nasa gawain ng Panginoon, talagang hahanapan mo yan ng oras na makapagsilbi ka. Pag ang puso mo nasa pagsamba sa Panginoon, kahit pagod ka ng buong linggo, nasa church ka niyan. Nasan si Prince? Kararating yata na Andito ka ba, Prince? Wala siya? Kala ko nandyan si Prince kanina. Nahabol. Sabi ko, habulin mo yung service. Hindi niya nahabol. Pero sabi niya, I'll do my best, Pastor. Alam niyo sa Hawaii, mga kapatid, may mga members tayo na nagtatrabaho ng Saturday night. Oo. Pero by the grace of God, nasa church pa rin yan pag linggo. Amen? Ayan. We must be unmovable and always abounding in the work of the Lord. Okay? Now, given, not only that, given din sa atin. Clear na yan. Tanggap natin yan. That we give Him the best of our loyalty. Ibigay natin sa Panginoon. Let us not only be faithful to God in good times. Let us even be more faithful to God even in trying times. Yan ang ibig sabihin ng loyalty. Yan ang ibig sabihin ng commitment, mga kapatid. Amen po ba? Alam niyo yung nakalagay sa Bible na sa book of Luke, nakalagay, sabi niya, He that is faithful in least will be faithful in much. Ibig sabihin, gusto ng Panginoon
na kahit maliit pa yung blessing natin na kanyang ipinagkatiwala, maipapakita natin sa kanya ang ating faithfulness at loyalty. Because if we could learn to show our loyalty and faithfulness in little things, then we could show our loyalty and faithfulness even in big things. Ayan o. He that is faithful in that which is least is faithful also in much. Amen po ba? Now, sa ating pag-aaralan ngayong umaga, given that we have to give God the best of our love, the best of our gift, the best of our labor, and the best of our loyalty. Now, ang akin pong challenge at isi-share sa inyo ay yung papaano nating gawin ang lahat ng ito out of a grateful heart. Because it is only but right and proper na ngayong year-end na ito, ang dapat ginagawa natin, hindi po nag-e-enjoy sa mundo, kundi nagpapasalamat sa Diyos. Listen, we all come from different walks of life. Meron diyang tatay, nanay, may working nanay, may mga estudyante, office nagtatrabaho, at iba't iba. We all come from different walks of life. But we all have one thing in common today. What is that? You and I are all recipients of His love. Tama? Naramdaman niyo ba ang pagmamahal ng Diyos sa iyo? Not only that, His mercy, ang kanyang habag, at ang kanyang mga biyaya. Because of that, we all have the same goal and purpose today. And what is that? To thank God. Sabi mo sa katabi mo, thank God. Let me give you 4 reasons why we need to thank God. 4 reasons why we need to thank God. Magugulat po kayo sa mga puntos ko. Napakasimple, pero sana ma-appreciate ninyo. Number one reason why we ought to thank God is because He is our Creator. Pag-isipan niyo po ito, ha? We are not an accident or an afterthought in God's plan of creation. Talagang nainisip ng Diyos na ikaw ay mabuhay na nilalang sa lupang ito. Gusto kong ma-appreciate po natin yan. It is such a great privilege to be given by God a chance to be created and to live. If God never thought that you will live, you are not in this world today. So the very life that we are enjoying now, we owe it to our Creator. Actually, ito pa ha, simple lang. Pero gusto ko lang na mag-focus kayo sa Diyos. Sabi ko nga sa inyo kanina, wag muna tayo sa mga stress natin. Amen? Sa Diyos tayo mag-focus. Alam nyo ba, God supervised our conception. Malagip yu, idi maisikog kayo? Amen? Adangord, makalagip mo't, kadatayo mo't. Oh, nung tayo po ay nabubuo pa lang sa tiyan, sinapupunan ng ating nanay, God supervise your conception. Alam mo, si Pastor June, siya ay isang builder. Sabi na nating builder. Na hindi po siya panatag ang loob. Na may ginagawang trabaho and it involves the Lord's money na hindi niya closely monitored ito. Because number one, He does not want any single cent of the money of God to be wasted. Number two, ayaw niya na sinsinan ang trabaho. Alam mo, kung sa tao na hindi niya kasi alam ang nangyayari, kailangang nandun siya, ito po ang gusto kong maunawaan niyo. Ang Diyos
na hindi niya kailangang isupervise ang pagbuo sa tiyan ng ating nanay. Dahil Diyos siya, bakit kailangan niya pang isupervise? Tignan po niyo ang sabi ng Psalms 139, 13-16. Ganito ang sabi ng Biblia, "For thou hast possessed my reins, thou hast covered me in my mother's womb." Idi maisiksikog na kaninanang mo, bambantayan supervisan ni Apo Diyos, uray ko masaanan ta Diyos ket amuna ngem kasjay kakabsat, iti kinaimbag na nga namarswa. He did not leave you being conceived in the womb just like that. He actually monitored it. Verse number 14, anong sabi? "I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well." 15, anong sabi? "My substance was not hid from thee, when I was made in secret, and curiously wrought in the lowest parts of the earth." 16, "Thine eyes did see my substance, yet being unperfect, and in thy book all my members were written." Apauna yan. Kaslatatak lang nga ma-realize deta nga, idi parparswaan na ka ni Apo Diyos, ilislistahan at progress. Da kayo nagpapaubra kayo ilislistayaw? Haan, di ba? Ni Apo Diyos o nakalista. Was written in the book, which in continuance were fashioned. Parang scientist na, parang yung mga engineer na gumagawa ng sasakyan na lahat ng mga intricate details, they paid attention. That's what God did. Kaya tignan mo, kahit hindi mo iniisip, gumagana yung mga bagis mo. Kahit hindi mo iniisip, gumagana yung kidney mo. Kasi sinupervise ng Diyos at sinigurado niya, gagana yan. Kaya kung gumagana ngayon yan at you enjoy the benefit of being alive, you owe it to God as your Creator. Oh, dapat tanawin mo yan dun sa naglikha sa'yo. Yan po yung punto. Kaya kahit gaano kabigat ang mga problema, stress, kalimutan muna natin yan. Amen? Oh, there are no accidental children. Ito pa. Tingnan nyo ha. Diba, may mga teenage pregnancy. Diba? Oh, ano yung teenage pregnancy? Nabuntis ng hindi oras. Hindi plano. Hello? Kung ikaw, sa bagay, wala naman yata sa atin. Kung halimbawa lang, baka may nanonood, yun na lang. Sabihin mo na, alam mo ako, aksidente lang ako sa mundong ito eh. Nabuntis ang nanay ko na hindi binalak. Kasi karamihan sa atin dito, ipinanganak dahil plinanong ipanganak. Diba? Plinano ng nanay mo na magbuntis sa'yo. Hello? Paano yung mga teenage na magsasabing ganyan, alam mo ako, aksidente lang ako sa mundong ito kasi hindi plano ng nanay ko na mabuntis doon eh. Ha? Oh, eket na ala naman tinagariyang ganinanang ko. Iso nga, nabuntis. Kaya ako ngayon ay resulta. I am an accident child. Listen to me. There may be accidental parents, but no accidental child. Let me explain. Ang ganda nito eh. Simple lang tong word na creator, pero masasalamatan mo talaga ang Diyos. Ito ha, kahit sa nabunga ng untimely and unplanned pregnancy, God has planned that you were born. Plinano ng Diyos talaga na mabuntis ang nanay mo kahit ganun. Hello? Oh. Hindi yung mabuntis, hindi niya siguro plinanong mabuntis. Plinano niya, kahit hindi plano ng nanay mo na mabuntis sa'yo, plinano ng Diyos na ipanganak ka. Ang ganda niyan. You are here. Your life is not a mistake. Although nag-mistake ang nanay at tatay mo, pero hindi mistake ang pagkapanganak mo.
Dahil talagang you are here because God, in His wisdom, allowed you to be born. Baka may nanonood dyan, mga young people, yan ang depression ng buhay nyo. Lawlawagam ta panunot mo. Hangka aksidente, hangka mistake, iti dito yung alubong. Plinano ti Diyos nga mayanak ka. This is not trying to justify untimely relationship, ha? Baka sabihin yung mga young people, pwede palang magpabuntis. Bakit naman hindi? Pwede. Pero handa ka na bang maghirap? Yun lang. Kaya may wisdom dyan. Pero pinag-uusapan natin dito, yung pagkapanganak, hindi aksidente yun. But for us to realize that even in spite of that, nag-mistake yung nanay at tatay mo, sinupervise pa rin ng Diyos na mabuo ka, na ang puso mo gagana, nga di bagis mo, gumana hang agsulat, nga di kimot mo, gumana. Amen. Nga di pusom agbitag, sinupervise ng Panginoon yan. You know why we are here today? Because God wants us to be here. Nagpintas si Jai. Baka man takabay mo, you are here in this world because God wants you to be here. Even though there are people who does not want you to be here, God wants you to be here. Naikadetang gagabsat. Mabaling at dadatat tao nga, di da kayat nga, da katilubong. Ngam ni Apo Diyos, kayat na, nga agbyag ka, itilubong. Iso nga dapat agyaman ka. Amen. Paunay ka. Kaya't yung pa'y kakabsat. Kat naglabas mo ta oras kon, kaya't yung latapay. Okay, sige. Amen? Kaya ito ngayon, Revelations 4:11. First time yung maintindihan sa Bible yan siguro, pati nga ako eh. Nung inaaral ko, sabi ko, Lord, you're amazing, Lord. Grabe ka talaga. Kaya sabi ng 4:11, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are. Agasam no, pag naunawaan mo that you are here because God wants you to live here, you should thank Him for allowing you and for giving you that chance and privilege to experience this gift called life. You should thank God. Serve God with your life. Amen? Serve your Creator. Kaya young people, ang sabi ng Ecclesiastes, remember now thy Creator in the days of thy youth. Number 2, we thank God. Second reason why we ought to thank God is because He is our sustainer. Oh, naika. Did you know that if the earth were just a little bit closer or a little bit farther from the sun, it would radically affect the entire planet? Gusto kong makita nyo yung word to, sustainer ha. Appreciate nyo ang Diyos dito. Okay? Sabi, just a small shift, ito yung sabi ng research ko, just a small shift in distance would either burn us up or freeze us. Tama. Malapit lang tayo ng konti sa init, masusunog daw tayo. Amen? O, tignan mo nga yung katabi mo kung medyo malapit sa init. Amen? Amen. Sabi ni Pastor John, sabi niya, awanan. Ano ko naman pa? Ha? Nasunog na ako ng init. Yeah. Ayan, no? Hindi na siya maputi. Sabi ni Mama, kailan ba naging maputi si Papa mo? Pero totoo yan. Malapit lang ang earth kaunti sa init, sunog tayo lahat. Malayo lang ng kaunti, yelo na tayong lahat. Mga kapatid, we would be frozen, we would freeze. The earth is perfectly positioned. Not too close, not too far, for the reason of what? To sustain life. Yun lang. Binabantayan ng Diyos
ang galaw ng planeta natin for the sole reason of what? To sustain life. That's why there is no other planet that you will find life except Earth. Dito lang. Sabi nila may alien daw sa Pluto. Huwag kayong maniwala doon. May alien daw sa Mercury. Doon siguro sa sa Mercury drug. Oh, kayo maniwala doon. Mga kapatid, nakita nyo yan? Na-appreciate nyo ba ang ginagawa ng Diyos natin? Alam niyo kung bakit nakatutok tayo sa mga problema natin. Sa mga stress natin. Hindi ko po sinasabing wag nating harapin ang mga bagay na yan. But let's live life with gratitude. Don't let the problems of life drain you. Don't let the problems and stress of life drain you. Look to God and thank Him. Oh, in Colossians 1:17, ano ang sabi ng Colossians 1? And He is before all things. Si Panginoon Jesucristo yan. And by Him, all things consist. Alam niyo po yung salitang consist in the continuous present tense. Kaya daw po nagko-consist, hindi lang nag-e-exist. Ang ating planeta at lahat po tayo is dahil sa Kanya. Think about that for a moment. The law of physics, gravity, energy are all perfectly in place. Yan pa. Lumapit lang ng kaunti ang buwan, hihigupin tayo. Ano kaya kung lumapit kaunti yung buwan, hihigupin tayo? Anong tawag doon? UFO. Para na tayo mga UFO. But tignan po nyo yung distansya. Buti na nga lang yung earth ang inaapektuhan lang, yung dagat. Kayong mga taga-tabing dagat, alam nyo ba kung bakit may high tide at low tide? Oh, yung mga science dyan, tama ba ako? Correct me if I am wrong, ha? Pero naalala ko noon kung bakit may high tide at low tide dahil sa buwan. Gravity yan eh. Oh, ano? Grabe. Amen? Gravity ana? Gravity Diyos. Mga kapatid. But these are not just random forces working. Hindi lang sila parang mga, that's nature. Hindi nature yan. Hindi lang ho basta nature. Kaya, mga kapatid, alam niyo po, God is the one who holds all things together. From the orbit of the planets to the beat of your heart, God is sustaining you to live. Every moment of every day, God is actively involved. Huwag mong sabihin, parang wala ang Diyos. Anong wala? Malayo ang Diyos. Anong malayo? Yung expectation mo kasi, masyadong taliwas doon sa paggalaw ng Diyos ng ating buhay. Kaya hindi mo na-appreciate na doon pa lang sa bagay na yon, malapit ang Diyos sa atin. Kasama natin ang Diyos. Amen. Oh, you see that? He holds all things together. Every moment, every day, God is active. Did you know that the very fact that you are still breathing and still standing, na hindi ka hinihigop ng buwan, you are still moving in this world. Amen. Na hindi ka natutumba kahit nasa ilalim ka. Di ba alam niyo yung pag-ikot ng earth, nasa ilalim tayo eh. Halimbawa, o nandun ka, ba't hindi tayo nagsaside ng, aping hantayog, sikig, Brother Roy. That's gravity, you know. Science. Lahat po yan, mga kapatid, God is sustaining us right now. We often forget that every time the sun rises, it is because God is keeping it to sustain life on earth. Every time we wake up, it's because God's hand is still in our lives. And in this moment, He is actively sustaining you, holding you up, keeping you from falling. Today, let's thank Him for being our sustainer, the one who keeps everything from falling apart, including us. Kaya ano ang dapat response natin sa Diyos?
Psalms 150 verse 6. Psalms 150 verse 6. Let everything that hath breath, mabaho o hindi, ano ang dapat gawin? Praise the Lord. Amen kung na tayo man. One. Men, amen kung na tayo man. Ladies, amen kung na tayo man. Siguro sabi ng mga kapitbahay, nanalo na yung manok. Nagsisigawan sila doon. Ha? Let every breath. Palagay ko, pati yung mga leon, mga unggoy na yan, nagpipraise sa Panginoon yan. Hindi lang natin nauunawaan. Kasi sabi, let everything that hath breath praise the Lord. Number 3, gusto nyo pa? He is our provider. Number 3 reason why we need to thank God. Because He is our provider. Did you know that everything you have, your job, your home, your family, your health is provided by God? James 1:17, ano sabi? Every good and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Minsan iniisip natin na ang mga blessings natin are simply the result of our hard work or good fortune, tsamba. Hala natin, because of our good work or good fortune, I would like for you to know, there is a good God. You know, even the good people, kind-hearted people, who are helping us are God-sent. Sa Diyos po lahat yan. Everything we have is a gift from God. The food on our table, the clothes on our back, the breath in your lungs. Amen? Gumanggana pela, di kita barayo kakabsat? Gumanggana? Gumanggana pela, di kita bati kulang yo. Amen? Awang gayang bati kulang tayo. Ayan. Malagip ko ta. Pinartimi din na minsan nga rabi, iti dakkel manok ko, pakadakdakkel, kakabsat ka lapato. Paunay ka, first time ko nakakita kasi kadakkel, bati ko lang. Naisip ko, sabi ko, bakit kaya awang bati ko lang titaw? Naisip ko lang eh. Sabi ko, Lord, api awang bati ko lang may apo. Di ba? Natanong nyo na rin ba yan? Dapat idagdag mo na rin, api awang sipit, may ko nang buto na. Ang payak. But here's the thing. He does not only provide for our physical needs, He also provides for our spiritual needs. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Last but not the least, the most important. Not only we should thank Him because He's our Creator, He's our Sustainer, He is our Provider. Pero ito po, wala po yan lahat kung hindi dahil dito. Number 4, He is our Redeemer. Did you know, mga kapatid, ng ating Panginoon Kristo, siya na ang naglalang sa atin. Yung sinabi ng Colossians 1, siya po yun. Before all things, by Him, all things consist. Ang Panginoon Kristo yan. He is not only our Creator, He is also our Redeemer. Hindi niya tayo pinabayaang mapahamak na lang sa impyerno. Did you know that the coming of Jesus Christ was prophesied 700 years before He was born? Yung pagpunta po ng Panginoong Hesukristo dito sa lupa ay hindi po yung katulad ngayon na isip mong magpa-Manila bukas. Hindi po. It was well thought of, well planned by God. Diba? May mga time na halimbawa kung ikaw ay milyonaryo, yung bang nandito ka ngayong umaga, tapos maya-maya, hindi man mangrabi, di Shangri-La. Apo? Punay ka nga baknang nang kakabsat. Pabayang gabi, nandun na sa Shangri-La. Diba? O di natulog dun sa hotel. Sabi niya, bukas, dapat doon tayo sa Thailand mag-umaga. Nandun na naman sa Thailand. Yung bang, kas na nakapanunot ka utot na kunada kakabsat. Aya, hindi po ganon ang pagparito ng ating Panginoong Hesukristo.
700 years bago po siya ipanganak, na i-prophesy na po. Isaiah 9:6, this is 700 years before. For unto us a child is born, unto us a son is given, the government shall be upon his shoulder, his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Oh, nandyan na si Prince, nakita ko na. Taas mo ng kamay mo, Prince. Andun na, Brad. Andun na. The Prince of Peace. Oh, hindi lang yan. Actually, did you know that Jesus was already chosen by the Father to be the sacrifice for our sin even before the world began? Alam mo itong central na kwento sa Bible, na hindi po ito kwento-kwento lang, kwentong barbero, that Jesus died on the cross, was planned even before there was universe. Tignan niyo po sa 1 Peter 1, sabi rito, 18, for as much as you know that ye were not redeemed with corruptible things. Hindi po tayo binili ng pera, pilak, palakol, ginto. Hindi doon. As silver and gold from your vain conversation received by the tradition from your fathers. 19, but with the precious blood of Christ, the Creator and the Sustainer Himself became meant to share His blood as a lamb to undo the tragic effect of sin, na tayo ang may kagagawan kung bakit tayo nahiwalay sa Diyos. Plinano na ng Diyos noon pa to undo that effect by paying the price of redemption. Verse 20, anong sabi po roon? Who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. Grabe. Paunay kan kakabsat. Talaga loyalty sa Panginoon talaga. Wala nang iba. The best of loyalty to the Lord. The best of service. Nang runa na isalagan tayo. Jesus was chosen before the creation of the world to be the Lamb who would be sacrificed for our sin. Alam nyo ba? Last na to. Last na. Even in the Garden of Eden, doon pala sa garden, after humanity fell into sin, God had promised a Redeemer who will undo the effects of sin. The prophecy pointed to Jesus who would come to die and crush the power of sin and death. Hindi nyo siguro napansin, pero ang Genesis 3, pagkatapos kumain si Adan at Eva ng bunga, ganito po ang sabi ng 15, I will put enmity between thee, yung ahas, yung serpent, ang diablo, and the woman, and between thy seed. Sino yung thy seed na yon? Si Lucifer. Si Antikristo. And her seed. Seed of the woman. Sino po yan? Kaya nga mula Old Testament, alam ng mga tao dyan, may inaabangan silang seed of the woman. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Doon pa lang, sinabi na, may mamamatay. May mamamatay para sa kasalanan. Ang tawag dito, the proto-evangelium. Basahin nyo man? Or it is called the first gospel. Grabe. His coming was not a last-minute decision or a surprise to God. It was the plan all along. That's why, as I close, mga kapatid, listen to this statement. Christ's birth did not give us as reason to celebrate the season, but He gave us a season to celebrate the reason. Alam mo, ang mga hindi nakatanggap kay Kristo na tagapagligtas, they only celebrate the season. Tayo na tumanggap ng kaligtasan, we celebrate the reason. Kaya sa 24 ng gabi, wag na kayo sa bahay nyo mag-Noche Buena. Doon na lang tayo sa family camp. Let's celebrate the reason together. If they celebrate the season, inom dito, inom doon, bartek dito, bartek di jay. God did not give us a reason to celebrate a season.
But God gave us this season to celebrate the reason. So today, let us give our gifts to the Lord Jesus Christ. And all of God's people say,